baby. Lumapag ka na talaga dyan. Yung baby namin na nagtumbling sa Janjan. Ngayon ay dito na sa city. At dito naman niya balak tumambling. For this video. Malaka pa, baby. Ayusin mo, gabi. Huwag kang mag-roog-duog. Sige. Sige, kasyahin mo. Pang-imbitar na kayo naka-live kit. Direct na buhid pagkuhan panarit kay si Aileen na diri maliangan. San obligasyon ng gabi. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, pupunta po kami ngayon sa bayan dahil may bibilhin po kami para sa aming bibi. Ayan, na puging-pugi na si Bibi Ibi. Opo, yes, you. Ayan guys. Jadi kami didi. Pati ito na sa sulod, di mo pa? Oo. Kabay, si Kusod. Naman to sa sulod. Kuan lahat to. Tambakan la. Pwede pa na ayos. Abi dito ako sa brika. Guys, balyo na kami didi sa... Nananyara mas ang tindahan daw. Mayra ka dito. Mayra? Mayra. Grabe. Ma... Ako tawag ni. Yung bakit sabi sa balay ka tindahan. Ala, pang-imbitar na sa mga Tagalawang. Asiya. Sige na, alam na. Pang-imbitar na kayo naka-live kit. Direct na buhid pagkuhan panarit kay si Aileen na diri maliangan. San obligasyon ng gabi. Ka-enjoy sa panarit mo mamino. Ma, oh. Ay, pag binakbubungod kay mayaman ka naman do. Ano noon mo pa man ito. Yeah. Bali man ang purpose na di po ka-enjoy. Dere balita, mabay sa ako. At ayan nga mga guys, nandito kami ngayon sa bayan ng Lawang. Nandito kami ngayon sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar, ang pinakasentro ng pamilihan ng bayan ng Lawang, Northern Samar para bilhan si Bibi Ibi ng kanyang mga pangangailangan kagaya ng gatas. Dahil syempre magbabagong taon na at kailangan may imbak siya. Kaya naman mga guys, megalove shoutout po sa lahat po ng mga Lawanganon nga lanong. Syempre megalove shoutout din po dito sa Libay Drugstore na madalas dito po tayo bumibili ng ating mga pangailangan sa ating baby. At ayan mga guys, pagkatapos natin doon sa drugstore, pumunta naman tayo dito ngayon sa Seafit. At tindahan po ito ng mga footwear ng ninang ni Bibi Ibi. Ayan, megalove shoutout. Dito po yan sa tapat ng merkado sa palengke po ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Megalove shoutout po. Napakarami po at napakaganda po. Affordable po yung mga paninda nila dito para po sa mga footwear ng ating mga kababayan. Ata kami yadi magbay say mo ko di pa ni kan Ibi. Di pa to kasya. So hayun na. Uy, Ibi mo. Bibi pag nakabasag ka diyan, bahala ka. Ibilin ka na mo didi. Hoy Bibi. Namimili ka. Nagtumbling ni sa diyan sa una nga. Ito na mamabaysay. Ito na yung kaptan mo. Sukat daw. May sumpay daw. Size? Sige daw mama, sukatin mo. Kapag hindi kumasya sa kanya, sayo na lang. Dako pa. Sige, Bibi. Kumasya siya? Sige, kasyahin mo. Ya, diliwat ako. Mama, malatoy la tiyan, ha? Ano, baby? Gusto mo yan? Ayan mga guys, welcome back. Nandito kami ngayon sa Seafit, dito sa Lawang, Northern Samar. Ayun yung baby namin, no? Yung baby namin na nagtumbling sa Janjan. Ngayon, ayan, dito na sa Seafit. At dito naman niya balak tumambling. Sige, baby, maglakad-lakad ikaw. Hala na, pag-relax na sa'yo, yan na. Dako, pamalayin na daw pa, no? Malaka pa, baby. Ayusin mo, gabi. Huwag kang mag-roog-duog. LOL! Ito na lang, mama. Sigurado ka? Lano, dili tong tugtog pang 3 years old. Pang 5 years old na yan, baby, ha? Isa na lang yung bilihan natin. Wala na tayong ano. Nga.
Wag mo yang pudisin. Namimili pa sa'yo. Uyaga dun. At ayan mga guys, finally may binili na namin yung sapatos ni Bibi Evie. May gagamitin na siya pan-jogging. Pang-exercise. Flat tops. Hoy Bibi, lumapag ka na talaga dyan. Sige. Ayan guys. Ang laki dito ng tindahan, no? Bibi, huwag ka dyan magbabasag, ha? Wala tayong pambayad. Ibi. Ha? Mama, nagkikino ka pampabusag na wala na yung pag-asa yung ano mo. Ha? Ibi. Bibi, hi na yun eh. Hoy, dito kali ka. Ayan guys, mega love shoutout dito sa 5 Mars Convenience Store dito sa Lawang Northern Samar. At maraming salamat sa pamasko po ninyo sa akin. At syempre sa aming Bibi Evie, shoutout po. Syempre mga guys, daghang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Wara.